Makikita po natin, parang nakalbo na yung kagubatan dahil nga sa lava na umagos dito. Natabunan na yung lupa, kaya wala na mga halaman, mga puno ang nakakasurvive dito. Saan nahulog yung drone mo dati? Doon sa may Taal Vista, sa may likod ng Sky Ranch. So try po nating ilublob yung ating kamay kung merong lalapit na tilapia. Grabe, ang dami ng tilapia, oh. Yun, oh. Fresh na fresh. Tumatalon pa. Mula dito sa ating pwesto, matatanaw po natin etong mga kabahayan na nagmistulang ghost town. Yan. Good morning mga ka-SAF TV, panibagong vlog, panibagong lugar na naman ang ating i-explore ngayong araw. Ayan. So ngayon nga pala ay nandito po tayo sa Tagaytay City. Dito po tayo nagstay sa Dream Connect Transient House. Isa sa mga lugar na pinagstayan ng mga turistang napupunta dito sa Tagaytay City. Ito sa Sir Mark. Magkano po yung rate nitong kwarto? 1,200 lang, good for 2 person. Actually, kami na talaga yung pinakamababang rate dito sa Tagaytay. Then, malapit din kami sa mga tourist spot, picnic group, People's Park, then Starbucks downhill na pwede mong lakarin. Okay, so mula dito, saan tayo? Bababa tayo ng Tagaytay para dun sa makita natin yung Taal Lake tsaka yung Taal Volcano. Pero bago yan, bago natin puntahan yung lake, ikutin muna natin yung Tagaytay City. Pakita ko lang po yung ginagamit natin ngayong gloves na mula kay Nitro. Grabe, ang sarap sa kamay. Para sa mga nagtatanong, Chef, bakit kailangan natin ng gloves tuwing magmumotor? Kung malapit lang yung minumotor natin, okay naman na walang gloves. Pero kung mga malalayo na, kailangan na po natin ng gloves kasi magkakakalyo po yung ating kamay pag walang ganito. Bago po tayo pumunta doon sa ating susunod na destinasyon, tingnan po muna natin itong Praying Hands. Kasi dito meron pong akyatan papunta dito sa taas. Grabe, ang sarap talaga ng hangin dito. Tanaw mo yung mga pine trees. Tapos dito naman, Ferris wheel. So dito sa Praying Hands, tingnan nyo naman kung gaano kahigante etong mga kamay. Ayan, so dito sa gitna, pwede po tayong pumuesto at magpa-picture. Saan nahulog yung drone mo dati? Doon sa may Taal Vista, sa may likod ng Sky Ranch. Nagpapalipad ako kanina ng drone. Tinitingnan ako ni Sir kung ano nga ba yung tamang technique. Kasi nagpalipad siya dito dati ng drone. Yung nangyari, hindi na bumalik yung drone dahil nga sa lakas ng hangin, hindi na niya na-retrieve. Nakasakay ka na dyan? Oo. Gaano ba katagal umikot yan? Or isang sakay ng turista, gaano ba katagal? Less than 10 minutes, mga 3 ikot. 3 ikot? Oo. Merong mga nakasakay ngayon dyan. Currently, wala pa kasi hindi pa siya open. Anong oras nag-o-open? Until. Yun, thank you. Thank you. Ingat kayo sa biyaya. Ingat, ingat. Okay. Tingnan po muna natin kung ano yung mga kaganapan dito sa Rotonda. Ayan. So, nandito po tayo ngayon sa pinaka gitnang bahagi nitong kalsada kung saan makikita yung rebulto ni Ninoy Aquino. So nakaharap po siya dito sa kalsada na papunta naman sa iba pang bahagi ng Cavite. Dito naman sa kabila, kung didiretsuhin po natin, ito po yung papunta sa Calax. Sa likuran po nito, tanaw na tanaw po natin mula dito sa gilid nitong kalsada ang napakalawak na Taal Lake. At na rin yung Taal Volcano ay makikita na rin po natin dito.
Pine trees! Look at that! Iba't ibang klase yung mga pine trees na nandito. May mga pine trees na tumatagal sa init. May mga pine trees naman na sa malamig lang tumutubo. Parang nasa Benguet po tayo. Matapos lamang ang ilang minutong travel mula dun sa Tagaytay City, ay narating po natin itong bahaging ito ng Talisay, kung saan makikita po natin itong napakaraming fish pen. Plano po sana namin ngayong malapitan itong Volcano Island, pero dahil nga sa hindi pabor sa atin yung panahon, malakas yung hangin at saka maalon pa dito sa lawa, kaya mas mabuting ipagpaliban po muna natin yung ating biyahe dito sa tubig. Dito na po tayo dito sa Batangas. Doon po tayo nagstay sa Tagaytay City at nag-travel po tayo papunta dito sa Laurel ng mahigit sa 20 minutes. Yan, so bumalik po tayo dito sa fishport na to kasi dito natin itutuloy yung ating biyahe papunta doon sa Volcano Island. Kahapon kasi sobrang lakas ng hangin at saka maalon yung lawa, kaya napagdesisyonan natin kahapon na bumalik na lang ngayong araw. So saktong-sakto, medyo maganda na rin yung panahon at walang kahit anong alon dito sa lawa. Wala na ring hangin, so inaasahan po nating makikita natin ng malapitan itong Volcano Island. Maliban dito sa Volcano Island, makikita din po natin kung paano mag-harvest ng mga tilapia dito sa lawa. Ayan, so yung dinadala po nila dito ay yun po yung mga ice. Yan po yung ihahalo mamaya sa mga tilapia para hindi kaagad masira o mabilasa. Ayan, so pakita ko lang yung bangka na sasakyan natin papunta dun sa pinakadulo nitong mga fish pen. Ito yung pinakamalaking bangka na nandito sa Taal Lake. Swerte po natin at pinayagan po tayo ng may-ari na makisabay sa kanila at makita kung paano sila mag-harvest ng tilapia. Ito si Sir Kevin, sobrang bait po nito. Pinayagan po tayong sumabay sa kanila papunta sa lawa. Hey! Saan po tayo pupunta ngayon? Tinatawag kong Subic. Sa unahan pa ako nung puntong kayo. Mga ilang minuto po yun? May gito kalating oras. Tagaytay ako, first time kong makasakay sa bangka papunta dito sa dagat na to. Halos lahat naman ng mga nakakasama ko, sinasabi nilang first time silang time nakapunta talaga. sa ganito. Doon nakikita ko siya dito sa Tagaytay. Pero kasi pag nandito ka na, iba rin yung feeling. Oo. Diba? Yung na-explore mo yung na-explore mo yung lugar na nandyan mismo sa inyo. Kaya idol talaga si Chef TV. Chef TV lang malakas. Hindi ko lubos akalain na ganito pala kalawak yung makikita natin dito mismo sa Taal Lake. Taal Lake, Kasi kung titingnan natin sa Sa taas, Tagaytay. parang maliit lang siya. Oo. Pero dito, tingnan nyo, parang dagat yung binabaybay natin. Oo. Nandito po pala tayo ngayon sa bayan ng Agoncillo, dito pa rin sa probinsya ng Batangas. Tulad dun sa mga nadaanan natin, napakarami din yung mga fish cage. So makikita po natin yung mga sako na yan. Yan po yung mga feeds na ipapakain dito sa mga tilapia na nasa loob ng kulungan. So change plan, unahin po muna nating malapitan itong isla kasi baka umulan. Tsaka meron pa daw silang pupuntahang isa pang cage. Kaya doon na po tayo humabol. Ito po pala si Sir Conrad. Ayan, siya po yung ating
Bangkero at si Atel. Let's go. Sa wakas, nagkaroon din po tayo ng pagkakataon na maikot o ma-explore itong Taal Lake. Gusto po sana nating malapitan itong Taal Volcano para makita natin ng aktual yung pinakahuling kaganapan dito. Yung mga bahay na natabunan ng lava, yung pag-usok ng crater ng Taal Volcano at yung mga punong unti-unti nang nagkakaroon ng buhay dito. Sobrang dami ng tilapia dito. Ngayon ko lang ito nakita at ngayon ko lang nalaman na ganito pala kayaman itong Taal Lake. Etong tubig dito sa Taal Lake, kung ikukumpara po natin sa Laguna Lake, di hamak na mas malinaw po ito. Dahil nga sa mas malalim ito kumpara doon sa Laguna Lake, kaya makikita po natin na talagang malinaw siya. Sa side na to ng Batangas, makikita po natin yung mga kabahayan na mayroon ng mga nakatirang residente. Dahil sa kumalma na etong Taal Volcano, kaya yung mga residente na nakatira dito ay balik na sa kanilang mga tahanan. Maliban na lang yung mga nakatira dun mismo sa Volcano Island. Sa loob lamang ng mayigit 10 minutes na travel mula doon sa malaking bangka na pinanggalingan natin kanina, ay narating po natin itong bahagi ng Taal Lake kung saan makikita itong mga kubo. Nag-stop over po muna tayo dito para makita kung ano yung mga kaganapan dito, bakit may kubo. So matatanaw din po natin dito ng malapit yung Taal Volcano. Ayan, umuusok-usok pa. Para po tayong nasa ibang bansa. Tingnan niyo po yung mga bangka, oh. Walang mga katig. Yan po yung karaniwang mga bangka na ginagamit dito. Para nga, yung mga makipot na mga daanan tulad nito, madali pong mapapasok ng mga ganitong bangka. Hindi po sila sasabit kasi walang katig. Gaano po karaming tilapia yung pinapakain nyo ngayon? Siguro to na sa mga kalahating milyon. Pinapakain nyo po sila sa mga anong oras? Mga 8, 9, ganyan. Tapos sapo mga 3 hanggang 4. Paano nyo po ba nalalaman kung pwede nang ma-harvest yung tilapia? Sa may sizes po kasi yan, sir. Pag ano na, yung size 4 na sila, pwede na silang harvestin. So ano po yung pinapakain nyo? Feeds po to ng ano, New Hope ang pangalan na. Sa isang araw, nakakailang sako po pa kayo ng feeds? Pagka ganun po kalilit po, mga 4 po yan maghapon. 2 sa umaga, 2 sa hapon. Hulaan ko yung ulam kanina ni sir. Fish yun eh. Siguro tilapia. Oo, tilapia. Tilapia yung ulam nyo kanina sir, no? Oo, di ba? Galing yan. Ang galing nating manghula. Umaga, tanghali, hapon yan. Alin ba yung mas masarap? Yung sa tubig tabang o sa tubig alat na tilapia? Tubig tabang, tilapia dito, pinaka-the best na. Pinaka-the best. Ayan, so etong fish cage na makikita po natin, parang nasa mababaw lang po siya. Pero kung makikita po natin sa ating aerial shot, ito po ay makikita sa pinakagitna mismo nitong Taal Lake. Malapit na nga dito, etong Taal Volcano. So dahil nga sa katagalan na nito na nakapwesto dito sa tubig, kaya yung paligid nitong fish cage ay meron na pong mga lumot. At etong lumot, yung kinakain ng mga isda naman na nandito sa labas ng kulungan. So try po nating ilublob yung ating kamay kung merong lalapit na tilapia. Yan, walang lumalapit na tilapia kasi alam nila na hindi feeds etong ating kamay. Sir, thank you ah. Ingat po kayo dito. Ayan, so nandito na po tayo sa gilid mismo nitong Volcano Island. Dahil nga sa bawal po tayong dumaong dito, kaya hanggang dito na lang po muna natin titingnan kung ano yung mga kaganapan dito sa isla. Mula dito sa ating pwesto, matatanaw po natin etong mga kabahayan na nagmistulang ghost town. Napakaraming ibon din yung matatanaw natin dito dahil nga sa unti-unti nang sumisigla
yung ilang mga puno na nandito. Doon banda, nakikita po natin, parang nakalbo na yung kagubatan dahil nga sa lava na umagos dito, natabunan na yung lupa. Kaya wala na mga halaman, mga puno ang nakakasurvive dito. So kitang-kita po natin dito yung mga konkretong gusali na inabandona na. Para po tayong nasa ibang bansa dahil nga sa kakaibang tanawin na matatanaw natin dito. Mapapansin po natin na medyo makulimlim na ang bahaging ito ng Taal Lake dahil po yan sa usok na ibinubuga nitong Taal Volcano. Ayan, tingnan nyo kung gaano kakapal. So dito, wala na pong kahit anong ibon kasi walang mga puno. Doon lang po banda sa may timog na bahagi nitong isla. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay nasaksiyan po natin ng malapitan itong Volcano Island. Grabe, talagang nalula tayo sa ating mga nakita dito. So kung matatandaan po natin dati, taong 2020, buwan ng Enero ay tumutok itong Bukang Taal. Bago pa man ito sumabog, marami na yung mga residenteng nakatira dito. Kaya nga, makikita po natin sa ating drone shot na may mga bahay na wala ng mga laman kasi yung mga nakatira dito ay nilipat na dito sa mainland. So mula naman po dito, babalikan po natin yung bangka kanina kasi patapos na raw silang mag-harvest. Baka hindi po natin maabutan kung paano nila kuhanin yung mga tilapia. Kaya yun, kailangan na po natin bumalik doon. So tara, let's go! Naabutan pa rin natin sila na nag-harvest ng tilapia. Thank you, sir, ha? Thank you. Grabe, ang dami ng tilapia, oh. Yun, oh. Fresh na fresh. Tumatalon pa. Ayan, so ganito pala yung pag-harvest ng tilapia. Dinadala sila sa sulok, tapos dito, sinasalok naman itong parang mga basket. Ayan. Mula dun sa tray, inilalagay dito. And dito naman, sinasalansan, depende sa kanilang mga sizes. So dun banda, mas malaki. Dito naman, maliit. Sir, pang ilang tonelada na po ito? Pangapat na, pangapat. 4 na tonelada. Grabe. Matapos ang ilang minutong pag-harvest ng mga tilapia, ay naikarga na rin dito ang lahat ng mga tilapia na nakuha doon sa fish cage. So dito banda, ito yung mga medium size na mga tilapia. Dito naman, yung mga malalaki. Tingnan nyo naman po dito kung gaano kalaki yung mga tilapia na nauhuli ng ganitong size. Ayan, so nakabalik na rin po tayo dito sa mainland at nag-aabang na rin po dito yung mga sasakyan na sasalo naman dito sa mga nahuling tilapia. Bago po natin lisanin itong fish port, marahil yung ilan sa inyo ay nagtatanong kung paano nga ba makaka-order ng tilapia direkta dito sa Taal Lake. Sir, paano po ba makaka-order yung ating mga viewers ngayon ng tilapia? Mag-inquire lang sa akin or personaling pumunta dito upang magkausap na tungkol sa mga presyo, mga size na kailangan nila, gano'ng karami. Upang sa gano'n, may close and deal, hindi naman kami mahirap kausap eh. Ano yung mga areas na kaya nyong masuplayan? All over the country naman siguro, as long as na-pick up yung gagawin kasi wala pa kami masyadong facilities na truck na magdi-deliver. Let's go!
So mula dito sa Fishport, pupuntahan naman po natin ang isa sa popular na restaurant dito sa Tagaytay City. Masarap after sa island hopping. After natin mag-banking, kain na tayo, syempre. Di ba? Yun, food trip. Kaya nandito po tayo ngayon sa part na to ng Tagaytay City kung saan makikita etong Cabanas. Titingnan po natin kung ano yung mga ino-offer nila ditong mga pagkain. Sarap! So bago po pala tayo dumiretso doon, kailangan po natin maglagay ng ating mga impormasyon yan, para ma-monitor naman nila kung sino yung mga pumapasok dito sa restaurant. Ayan. So sir, ano yung pangalan mo sir? Ronald. Ronald. Yan, solid subscriber pala si sir. Okay. So punta na po tayo doon sa restaurant. Dito sa Tagaytay, napansin ko, dalawang direction lang yung pinupuntahan natin. Akyat sa kababa. Good afternoon. Magandang hapon po sa inyo. Ayos! Ang sarap kumain pag ganitong view yung makikita mo. Okay, so order na tayo. Ayan, so dahil nga sa nakakagutom yung mga pinaggagawa natin kanina dun sa may Taal Lake, saktong-sakto ngayon yung gagawin nating food trip. Dito sa Cabanas, ilan lang yung mga nandito sa ating mesa ngayon. Yung kanilang specialty, ayan, yung mga best seller. Ayan sir, so lahat po ng mga bestseller namin sir yan. Sir, yan po ang ating famous dito na adobong pusit sir. Adobong pusit. Ito, Lapu-lapu, sweet and sour, Cabanas style po sir. Very famous din namin na pag-nagsisig sir. At syempre, one of the best bulalo po kami dito sa Tagaytay. So yan po ang Cabanas bulalo namin. sino ba naman yung hindi masosolve dito? Masarap na yung pagkain, ang ganda pa ng view. Ayan, so napuntahan din po natin sa wakas yung Volcano Island. Bagamat nandun lang tayo sa may lawa, at least nakita natin siya ng malapitan. Bago natin makalimutan, subscribe niyo po yung YouTube channel ni Sir. Mac Reyes. Iyon. Okay, nag-umpisa na po siyang mag-YouTube, mag-video kasi sabi ko sa kanya, sayang, nandito na siya sa isa sa pinakamagandang lugar dito sa Pilipinas. Marami na siyang pwedeng i-content. Dapat talaga mag-vlog na siya kasi bibihira lang yung mga vlogger dito na nag-feature ng mga nagagandahang lugar. Marami ko natutunan kay Sep TV. Ayun. Lalo na sa drone shot. Okay, so sa ngayon yan lang po muna at samahan niyo po ako sa susunod ko pang mga vlogs. Huwag niyong kalimutang i-like at i-share itong video na to at mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.